Okay, very good question. So, ito po ang parati kong sinasabi. Yung mga nagsiself-cure, kailangan alam nila na ang buhay nila ay nakasalalay sa hydration or nakasalalay sa baso na iniinom nila. Actually, ang World Health Organization, sinabi naman po doon na may mga dengue talaga na pwede lang ng home care. Pero hindi po pwede na kayo lang ang nag-decide. Kailangan talaga ng doktor. Kasi kung may, may dengue, kailangan din updated ang doktor kung na kayo na nasa bahay kayo. So hindi po pwedeng na, ay, home care lang ako, ako na bahala. Hindi po pwede yon So kailangan pa rin ng doktor. Ngayon, I always say na naiintindihan ba ng 6 years old na anak mo na ang buhay niya ay nakasalalay dyan sa oral rehydrating solution na iinumin niya. 6 years old, hindi po nakakaintindi yon kung 20 years old, sabihin ko, Kuya, alam mo ba na ang buhay mo ay nakasalalay sa baso na yan? Ilang baso yung inumin ko, Dok? O, sa sabihin, <laughs> mas iba ang adults, iba ang bata. So, ang mga bata, pipilitin mo pa, inatulog, natulog ng walong oras. Siyempre, paano mo ka makainom ng tubig ng tulog? So, mahirap talaga. And, sabi ni Doktora, Merong mga severe types. Hindi lahat ng dengue are mild. May mga severe. Ngayon, yung mga severe, yun po ang dapat maagang dumating. Hindi sila dapat late kasi mahirapan na kami. And, and mahirap ka agad ma-determine yung severe on the first day or second day. Paano ko malaman maging severe ka? A e first day and second day po. So, in other words, uh, you really need a doctor to decide uh, kung i-admit ba o hindi. And Huwag mo na natin isipin yung finances, kung dengue ang pinag-usapan natin dahil nababawi naman natin ang finances. Pwede naman natin na uh, kung kailangan sa gobyerno na hospital natin gamutin, pwede naman po yan. Huwag lang yung sa huli na pagsisisi dahil ang dengue naman ay namamanage naman natin yan ng tama, basta maaga lang. So it's a complicated answer but the bottom line, you need a consultation with a doctor and the doctor will decide kung pang bahay ka, Or pang-hospital ka po? Yun ang sagot doon. Okay. So malinaw po yun, ha? Magpa-konsulta kayo kasi delikado po ang dengue. So kung hindi kayo sigurado, magpatingin po sa doktor. At may telemedicine po ngayon. Okay? So usually yes, naman, yes, doktor, yes. ang mga parents po na may mga babies or mga bata is may mga numbers sila ng kanilang mga pedya. So may mga paunang konsulta sila. Dapat malaman nila yung mga dapat na gawin. Right, doktor? much much better sana gano'n. kasi lang nabigla tayo sa covid na hindi prepared ang mga doctors to to communicate online dahil nga oh kasi yung iba walang cellphone ng doctors hindi lahat so uh, yun ngayon ang ginagawa ngayon ng mga medical society na pabilisan namin ang aming presence online para yung mga patients namin ay makita kami online especially po sa mga MECQ areas So, yes. uh, ask the hospitals po kung may number ang doctor or any way na ma-reach ma nyo siya. Even sa Facebook, sometimes madami pong doctor sa Facebook po nagko-consult. Okay pa. Yes, Dr. Rebecca, you want to add more? Ay, itong sa mga, kung pwede sa bahay na lang yung dengue. Uh, yes po, yung kapag may hydration naman, Okay, sa adult actually hindi critical compare nga sa bata akin. Kay Dr. Richard, no. Ang adult hindi agad na dehydrate saka madaling pa ng doktor, no. Say so, mag ka o ibang mga ORS, no. Madaling madaling utusan, madaling sabihan. Basta hindi lang sila nagsusuka, no. So pwede naman sa bahay. Ang ginagawa lang namin, okay, CBC platelet. O oya oh yeah, wala nang lagnat mo. Tingnan natin ang CBC platelet mo. So so from there, imo monitor na lang namin halimbawa, resulta e, ang normal natin, 150, mawang result niya, 130, okay. So, hindi na tapos wala naman siyang bleeding, tsaka hindi mo in-expect bleed above 50, no, pinapabalik na lang namin, okay, next day, monitor natin yung inflate So, pag nakita natin, hindi naman, basta wag lang siyang biglang bagsak, at, at walang bleeding, no, usually, usually mild lang siya. Actually, sa adult, pati sa bata, di ba, Dr. Richard, napaka mild ng dengue so far, di ba? So, very mild, basta ma, yung adequate hydration, tapos so, pag nakita natin yung platelet, ay, hindi naman bumaba below, below 100 o below 50. So pwede naman sa bahay. No? Pero any bleeding, sinasabi namin, kailangan bumalik ka, kailangan ulitin natin ang platelet mo. Kung, kung it is below, oh, actually kahit 30 at nag-bleed. At significant yung bleeding, itatransfuse natin. Pero majority, eh, mild naman sila. Mild so, pwede na naman po. sa bahay. Yes. Okay.